Good day mga ma'am! Hello! So punta na tayo sa likod kasi snack time! We have our banana! And nagbili si Donna ng pan or ng tinapay at tapos ano siya ng juice. Kamustahin natin yung kanilang ginagawa dito. Kasi yun nga, nagpalit nga ng bobong. Yan. Our saging and ayan. May ginamos. Susuka natin. Yung sinamak. Dili oh. Wow. Testing. Kailangan matikman muna. Okay na. Okay na yun. Hi Papa Tonton. How are you? Laki naman ng brush mo. Saging pa. Hala, grabe. Nakakailang araw na to pa. Hala, di na siya nagkakatrangkaso. Buo. Hala. Ito na. May pambili na ng babae. Oh, hala, may pambili na ng babae. Magalit yung isa. Di usog-usog na lang. Tinatanggal po nila itong mga bakal na nandiyan sa gitna kasi yung ilalagay po dito na magiging cover niya o yung harang. Tapos magdadagdag ng additional na ito yung nasa gitna dito sa dalawang side ay dalawang gitna para po pang support din sa yero at sa bakal. Kulay blue daw po yung aming kulay blue daw po yung bubong na nilagay kasi ang sabi kapag ganyan daw yung kulay iwas siya sa kidlat, so hindi raw siya nakikidlatan, so tinatanggal na po muna nila yung bakal. Dito kailan yung event na susunod? Tuesday? Saturday. Ngayon Tuesday, di ba meron? 17? Meron, pero ano lang. Team building? I-house lang. Team building? I-house. I-house lang. Hindi sila mag-i-house. Ay, ano? Ma! Ano ginagawa mo dyan? Uy. Halika na, mag-snacks na. Grabe, mahal mo yung ano mo, karaoke ah. Siyempre. O, sayang, kinakalawang na. Pila naman tayo dito. Mm. Masira tuloy kung hindi ano dito. Maalagaan. Ayan. So lahat pala to pa. Pati itong nasa gitna, aalisin din yung mga bakal na yan. Tapos mag-additional ka ng ganyan. Para pang support, paalalay. Kaya pala ang dami mong ano rito ngayon, tubular. Tubular tsaka si Parlane. Tubular lahat. Kasi gumawa ng bagong ganito po. O yan. Yan yung bagong ginawa. Boys! Snack! Snacks muna daw. Ay, sabi ko pala, manghiram ako ng ano. Pangkat ba ng tiles? Gamit. Yung sa akin, sira na lahat. Bakit? Walang carbon plus, tapos yung bearing niya. May panibago na naman akong din na natin. Pan guys. Kain na. Grabe, ito na naman yung big time kong boss. Oh. Ha? Baka talaga? Mukhang malalasin ka na naman this weekend ah. Kami nga, ayan, naglalaban naman kami dito. Ni Argel and ni Britney. Ay, gamit. Nahina ngayon ng tubig. Daming panlabahan. So, andito na yung mga orchids na galing kay Ate Celine Jans.
Nahanapan niya pa siguro ng pwesto. Ang ganda nito kasi may mga flower na siya. Oh. Namulaklak niya. Ay, may mga insect. Oh. Tutubi. Naka-display na dito. Ay, diba? Ang ganda. Mga bagong collection. Ito naman. Galing din to kay Ate Celine. Oh. Dinaanan namin yan sa Manolo Fort Ridge. Ang ganda, diba? Ang dami. Pag ito na mulaklak, ang ganda niyan. So, yan yung purpose nitong bakal na yan. Kaya siya ginawa. Para sa mga orchids. Ang ganda. And we are celebrating 900,000 ni Scarlett. Busy ang mga cookie rin natin. Ha? Papatsani naman siya ng bigol. Chef! What are you cooking? Piniplay-mac. Para mas masarap. Atay? Pang kaldereta. And si Marian! Naligaw ka kagabi, friend. Naligaw ka. Diyan ako natutulog. Naligaw ka. Balik tayo yung damit mo. Hindi. Naligaw sa landas. Naligaw ka ng landas, Day. Basta natulog ako maaga. Ano yung isa? Kanin din. Natulog ka na maaga? Oo. 3 a.m.? Maaga? Maaga yun for Umaga. me. Maaga yun for me. Maaga. So they are cooking rice. Niluto. Oo, kasi nga kasama siya kagabi, di ba? Oo. 5 sila kabuok. Nagdimbangan. Kaya nga siya nandito kasi maniningil na raw siya. Kulang ka lang 20. Ang pangako mo sa kanya 70. Diba? Ikaw nagbaliktad ng damit. Parehas man kayo. Parehas kayo may chicken nuggets. Chef! What are you cooking? Ano lutuin? Pansit lang sa akin. Pansit sa imo, ha? Si Rhea naman ang sa caldereta earth. For caldereta, punta na si Chef Reha. Chef Reha? Asan si Chef Reha? Ito na si Chef Reha. So you are cooking? Wow, ayan, nagpapainita po siya ng kawali. So this is good for 3 hours. Dito kasi dito madali maluto. Tsaka malaki yung kawa, malaki yung lutuan. Mahirap eh. Mas mabilis. Dahil pala ganyan din kalaki yung kawa ko. Para sa fried chicken ko ba? Isang lutuan lang. Isang medium size. Yan? Hindi, kasi ano yun, 20 pieces ba? 20 pieces yung Pwede. Pag marami. malalaki, tapos 20 pieces yung leeg. Para isang lagayan lang ba sila? Isang salangan lang. Hala! Ayan na siya. Hala! Madam Inday! Nagkagulo na sa 900,000. The visitor will have the capacity of how many? How many the capacity? 890. Ha, 890 the Kasi ang capacity. 10.
Hindi nakaano. Hindi naka-attend. Dapat 900. Paduri ang ginigabi. Maapon gid ta kun amo diri. Bakit sila da ganun? Yan. Sorry. Hala, tomato sauce, fat! So Chef Rhea. Mo sa utang gipa-release ang mantika sa ambok. Mapago mo. Ano ka sa silo ka? Sandi ka mo. 100. Mura na siya. Di mahal kain ni dai. Isa naman ang kilo, ha? Wow. Ano na siya? Oh, together with butter, the red player. Ito yung pop ko. Anak, asa ka na po? Iwaga ay sa iwaga na to. Trabaho lang Manila, gipugikugan ng mga bahay. Trabaho sa nilag. Betul ba sila? So, ayan po ang ating niluluto. Very ano siya, heavy cooking. Dagan kayo nagtabang ko. Dagan nagtabang sa pagtanaw. Wala mas maliit. Actually, dalawa. Daming cameraman. Doon naman si Maria naman, dito kita. Buang ka dito ka sa kabila. Kita yan. Mo, basura. Legendary smiley. Gas ka niyan. Dito ka banda, oh. Go girls! Hala. Zoom ko nga. Oh, dami. This Reno liver spread. Dinala si Mama Sita. Dito na. Almost done. Natapos na ito sa unang linis. Ayan, natanggal na nila. So, susunod na yung kabila. Yan, ki-clear. So, magdadagdag sila nito dito sa gitna. Diba? Unti na lang. Sunod na ito. Sa gitna. Wala pa lagi yan. Pat lagi niyo akong bit nagpaon. Wow, pansit. Ang pansit. Sit. Ilan kita? Kasya ba yun sa ano? 350 na guess? 890 talaga. 890 ang bisita. Dami. Magkano bisita ka? 890. Grabe yung 190. Kasi isa-isa lang sila ng pansit. Sabay-sabay. Isang gibla. Oo. Yan, ano dami. Congrats, Dai! 300,000 followers! Ako talaga? Scarlett 900. Grabe. Inday, pili ko magpapaano si Inday. Wala, oy. Magpapa-soft drinks. Wala pa man, wala pa malako. Ah, meron na. Wala, oy. Naaman daw. Wala pa. Naaman. Sige na. 890 ang bisita. Magiging... Ma, Pa-check up mo na kasi. kaya nga. Go! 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 Hala! Go, sige na. Mag-audition ka, di ba? Audition. Ha? Hawi daw. Ready, go! Hada! Hindi ko. Audition sa... TVB! Ha? Oh, ikot pa. Sige, isa pa. Isa pa. Oh. Sayaw buang! Sayaw buang!